po nila ang kanilang panahon, ang kanilang tulong para sa ikaunlad po ng nafa. At utang na rin po natin dito sa mga committee ng Mabuhay Award. Well, all the Mabuhay Award, would you mind to stand up? Mabuhay Award Committee. Paul, stand up. Paul. Kaya yan po yung mga committee ng kaya kayong mga hindi po nakatanggap pa ng award po, alam po rin yun, marami pa po tayong panahon. Alam po namin na gumagawa po kayo ng paraan upang makatulong sa mga mahirap at hindi po kami natutulog para makita po ang lahat ng ginagawa ninyo. Kaya magpatuloy lang po kayo. This time, we will ask the forever young dancers. Pero nyo? Forever young, ha? Nag-video sa ako pag yan naman nagsasayaw kasi kahit na sila